today, yan po ang activity ng ating solver, ang Harbor Star, na magkandak po ng initial siphoning to assess the flow rate. Sinubukan na ng solver company na kinuha ng kumpanya na may-ari ng MTKR Terra Nova ang paghigop sa langis mula sa mismong lumubog na oil tanker sa Limay Bataan. Ayon sa Philippine Coast Guard, natapos na ang installation ng metal cups sa 12 pressure vacuum bulbs ng tanker. Wala na rin tumataga sa 24 na bulbs ng mga tangke. Nangangahulugan ito, natapalan na ang lahat ng leak nito. Actually po, kahapon natapos na rin po yung tinatawag natin hot topping. Ito po yung procedure kung saan pre-prepare na po natin yung mga tangke o yung tangke ng motor tanker Terra Nova for the siphoning na po. Ngunit paglilinaw ng PCG, hindi pa nasisimulan ang full-blown o actual na siphoning operations sa lumubog na MTKR Terra Nova. Initial siphoning pa lamang ang ginagawa para malaman ang flow rate ng langis o kung gaano kabilis ang paglabas nito kapag hihigupin. Sir, what do I mean by initial siphoning is that we are assessing first the flow rate of the oil. So ang intention po kasi natin is hindi po biglaen yung procedure, the mere fact that the reaction of the oil, kung gaano po siya kabilis lumabas dun sa mga pipes po natin. So that's why it's initial pa lang po because it's not a full-blown siphoning procedure. Kung magiging maayos ang lagay ng panahon at matagumpay ang ginagawang testing, saka sisimulan ang full-blown siphoning sa motor tanker. Target ng Salvor Company na tanggalin ang kargang 1.4 milyong litro ng langis ng barko. Palitan ito ng tubig at saka palulutangin. Para po hindi ma-empty yung vacuum. Kasi po kapag ginawa natin na ma-empty yung vacuum, magkakaroon po ng hangin in the space. Magkakaroon po ng movement, unforeseen movement yung barko, and yun po yung iniiwasan natin. Inihintay na sa ngayon ng PCG ang magiging resulta ng initial siphoning para makalkula ang panahong itatagal ng proseso. Again, this is to provide us the rate of oil flow, and then ma-estimate po natin from there, makapag-submit po sa atin ang Harbor Star ng kanilang specific timeline kung kailan po natin matatapos yung procedure. Samantala, sa lumubog namang isa pang tanker na MTKR Jason Bradley sa Maribeles, sinabi ng PCG na nagpapatuloy ang paghigop sa tubig na pumasok sa barko bago simulan ang siphoning sa karga nitong 5,500 liters ng diesel. Partially afloat o bahagya na ring napalutang ang barko at tinatayang aabuti ng hanggang 2 linggo para makumpleto ang proseso. According po dun sa Salvor, kanina po may bago siyang statement. Previously po kasi sinabi niya nasa 4 to 5 days. So kanina po is nasa 2 weeks po pipilitin niyang mai-offload si motor tanker Bradley. And then po hihilahin na po ito sa shore relative po dito sa ongoing salvage operation na ito. May nakuha na ring Salvor Company ang PCG para sa sumadsad na MV Mirola 1. Sa pagsusuri, nakitaan ng 3 butas ang barko na may laking aabot ng 3 hanggang 4 na sentimetro. Tatakpan ang mga butas sa pamamagitan ng cementing process. Aminado ang PCG na hirap sila pagdating sa operasyon ng MV Mirola 1 dahil wala pa ring umanong paramdam hanggang sa ngayon ang may-ari ng sumadsad na barko. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.